Takot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 10:22 PM sa buong kapuluan, kayo pa rin po mga kabisyo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama mo pa rin po ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Terra. At kasama mo ang titindig sa mga ipinaglalaban mo sa buhay, DJ Titan Jello. At napakinggan po natin kanina ang secret file ng ating kabisyo na si Ami. Si Ami na piniling bitawan ang kanyang boyfriend na si Ses kahit masakit dahil pagod na siyang umasa sa isang taong hindi naman siya kayang piliin. This time, pinipili niya ang kanyang sarili. Tama. Yun ang tama. Yung piliin mo yung sarili mo. Oo, hindi masama magmahal ng sobra-sobra pero dapat hindi mo pa rin kakalimutan na respetuhin at piliin ang sarili mo bandang dulo. Ang hirap din kasi, dude, na pag nandun ka sa sitwasyon, tapos mahal na mahal mo yung tao, tapos pinaparamdam sa'yo ng tao na balang araw magbabago siya. Parang iba yung manipulasyon nangyayari sa utak mo. To the point na napapasunod ka niya at napapaniwala ka niya na oo, may pag-asa siyang magbago. Imaginein mo itong ex-boyfriend ng ating secret file sender na si Ami, gumagamit ng droga. Bukod pa doon, nagkaroon ng iba. Yes. At lahat ng yun tinanggap ng ating secret file sender na si Ami. Kumbaga, kung pwede natin siyang patayuan na monumento sa EDSA, go ahead, diba? Sa sobrang amazing ng pagtanggap na ginawa niya dito sa taong to. Grabe, no? Droga, tapos ibang babae, pinagsama mo, all in one person, tinanggap mo, willing ka na patawarin, tanggapin tong taong to, basta ikaw yung pipiliin. Kaya lang, binigyan na siya at ginawan siya ng favor ng ex niya. Hindi siya yung pinili. Kaya hindi na rin siya lumaban. Pero imaginein mo, dude, kung pinili siya ng ex niya, tatanggapin pa rin niya yun. May mga ganong klaseng babaeng magmahal, no? Martir. Dun, ganun mo ba siya matatawag? Oo. Kasi para saan pa lumaban sa taong hindi naman kayang lumaban din para sa pagmamahal mong binibigay sa kanya. Alam mo kasi ang love, hindi pwedeng isa lang eh. Kunyari, sasabihin mo sa sarili mo na nagmamahal ako. Oo, ikaw nagmamahal. Pero ang tanong, yung tao mo bang minamahal ay minamahal ka rin pabalik? Kasi ang pagmamahal mo, nauubos yan. Ay, nauubos ba yun? Kapag hindi nasusuklian ng tama, nakakapagod yun. Nakakapagod na nagmamahal ka, lumalaban ka, umuunawa ka, tapos yung taong inuunawa mo, hindi ka inuunawa. Ang hirap yun. Mauubos at mauubos ka niyan. Kaya ang pagmamahal dapat give and take yan. Nagbibigay ka, pero sinusuklian ka din. Para bumabalik lang din yung mga naibibigay mo. Circle of life. Galing. It's the circle of life. Ano kang title niyan? Dude, ba't yung sinayaw mo parang pang macho man? Circle of life sa The Lion King. Oo nga. 'Di ba? Parang ano yun, what goes around comes around, Yes. 'di ba? At ang pag-ibig nga naman ay sadyang mapaglaro.
diba? Mhm. And katulad ng sabi ni Titan Jello, umiikot din lang naman to eh. At dapat talaga, it's a give and take kind of relationship pag nasa isang relasyon kayo. Tama. Kaya tama lang yung ginawa ng ating sender na bumitaw na siya finally. At sana hindi niya isipin na she is a less of a person ha. Kasi dude, nung sinabi sa kanya ng kanyang ex-boyfriend, na boyfriend niya nung time na yon, na kaya hindi ka umaasenso sa buhay o hindi ka naging successful or hindi mo nakakamit yung tagumpay dahil sa akin. Dahil sa pagiging dependent mo sa akin. Dapat red flag yun para sa kanya. Dude, sabihan ka ng ganong klaseng lalaki. Wow, kinagwapo mo yan. Wow, ang lakas ng apog mo dyan ah. Although sabihin na natin na okay, naging independent ba siya? Wag nating iparamdam na gano'n or i-devalue Yes. yung parte kung saan inintindi, inunawa niya yung ex-boyfriend niya. Kasi dude, remember nung time na walang-wala yung boyfriend niya, walang trabaho, 'di ba? Inilapit niya pa sa kumpanya para lang sakaling baka pwede niya pong bigyan ng trabaho to. Yung babae mismo naglakad para magkatrabaho siya. Sinuportahan siya. Siya nagbayad ng mga utang nila. Diba? Tapos, sabi nung sender, diba, ako ay present sa lowest moment of his life. Tapos, biglang sasabihan ka ng lalaki na, kaya hindi ka nagiging matagumpay kasi nagiging dependent ka sa akin. Ang kapal, diba? Hindi man lang niya na-appreciate tong taong to na isinakripisyo yung sarili niyang kagustuhang mangyari sa buhay para lang masuportahan siya kasi ganun nga siya magmahal. Ganun yung wiring ng pagmamahal niya para sa taong to. Pero tama lang din na nasabi nung gayon. Bakit? Para ma-realize nung girl na maling tao yung minamahal niya. Dude, kahit nasabi parang hindi pa naman siya solved dun eh. Pero kasi doon mo makikita na parang sa kabila pala lahat ng pagsasakripisyo ko, ungrateful pa tong tao na to. Doon mo makikita yung taong imbis na nakikita niya yung effort ko, lahat ng pagod ko, hirap ko, pang-unawa ko, halos nawawalan na ako ng respeto sa sarili ko dahil sa'yo. Kaya mo nga nasasabi yan. Doon mo marirealize na nasa maling tao ako. Sana ganyan lahat ng mga kababaihan out there or actually lahat ng mga tao na kapag naramdaman mo na hindi ka vina-value ng partner mo, hindi nagpapasalamat sa'yo o sabihin natin hindi pinahahalagahan yung sakripisyong ginagawa mo para sa kanila, binabaliwala lang, ingrato, alis ka na. Kasi hindi niya nakikita yung worth mo eh. Yung worth mo, ikaw din ang dapat makakita nun sa sarili mo. Tama. Kasi hindi mo pwedeng i-impose sa ibang tao na eto yung worth ko. Ito yung halaga. Tama. Eto yung I halaga agree. ko. Tama, partner. Kasi kung alam mo yung worth mo, nire-respeto mo yung sarili mo, mahal mo yung sarili mo, everything follows. Everybody follows. Kapag meron kang pagpapahalaga sa sarili mo, hindi ka ituturing na basahan nung partner mo. Tama. And sabi niya nga sa secret file niya, sabi ni Ami, hinayaan ko kasi. Inalaw ko rin kasi na mangyari to sa sarili ko kaya nasasaktan ako ngayon. And buti na-realize niya yun. Because we are our decisions in life. Tayo ang desisyon natin sa buhay. Tama. Tayo ang resulta ng mga desisyon natin sa buhay. At kapag meron tayong bad decision, ang katumbas nun ay bad result. Bakit ka mag-e-expect ng good result kung ang desisyon mo ay bad? Pero partner, meron din kasi mga good decision pero nangyayari, nagkakaroon ng bad result. Bakit? At paano Hindi naman natin masasabi? Hindi natin hawak kasi ang kapalaran eh. Hindi rin natin hawak kung ano yung pwedeng kalabasan ng mga naging desisyon natin. May mga desisyon tayo sa buhay na tingin natin tama yun. Pero hindi pala makakabuti para sa atin yung tamang desisyon na yun. So ito yung sinasabi mo na right versus good.
Kasi hindi naman, katulad lang ito, papasimplihin ko, hindi lahat ng opportunity ay dapat natin tinatanggap. Ganun din ang pag-ibig. Hindi lahat na nanliligaw sa'yo ay dapat papasukin mo sa buhay mo. Hindi lahat ng maganda ang sinasabi sa'yo na tao, dapat mong entertainin. Ganun din siya. So, hindi lahat na nagpapakita sa'yo ng magandang bagay ay maganda rin ang hangarin. Kaya dapat i-test mo din. Itetest mo dapat. Itetest mo dapat talaga. At mahabang panahon ang kailangan mong gugulin para malaman mo na totoo bang magmahal yung tao na to. At para sa akin, ang pagkakilanlan natin sa taong minamahal natin, along the way yan ng relationship ninyo eh. Doon mo makikita talaga eh. Doon mo malalaman na, paano siya mag-react sa ganito? Paano siya umunawa sa mga ganitong bagay na napakagulo? Paano niya ipaintindi sa'yo na ito yung halaga mo? Doon mo makikita eh. Madali kasi sa una magpakita ng itsura na maganda, ugaling maganda. Pero kapag i-maintain, mahirap yun. Pangatawanan, no? Yes. Kasi lalabas at lalabas yung tunay mong karakter. Madali maging mabait. Pero magpakabuti talaga na totoo. Diba yun? Yung para lang sa akin pagiging mabait kasi, arte ka lang eh, mabait ako. Ganito. Pero yung totoong mabuti, ang puso mo talaga, iba yun. Dude, kasi it requires consistency eh. Yes. At dun mas naging klaro ang lahat kapag consistent ang tao. Tama. Consistency will lead to clarity. Ang galing mo talaga. English lang yun, dude. Diba? English lang yun, dude. Naisip ko lang ngayon. Ang galing mo talaga. Oo. Kasi clear yung pores mo ngayon, dude. Ganda ng pores si Tita Jello. Clear. Ay, clarity. Consistent din siya sinasabi niya. Consistency. Ganun lang. Pero dude, ako naman, ang masasabi ko pa dito, dagdag lang din natin, no? Kapag ang karelasyon po ninyo ay may pangarap magkaroon ng pamilya. Pangarap niya magkaroon ng pamilya. Tapos, gumagamit siya ng droga. Kabahan ka, atras ka. Kasi, imaginein mo, kung magkakaanak kayo, tapos yung tatay niya gumagamit ng droga at hindi talaga napigilan at hindi talaga siya nagpunta ng rehab center or sabihin na natin okay na siya, kawawa yung bata. Tama. Kaya pag-isipan yung maigi kung dapat nyong ipagpatuloy ang relasyon ninyo kasama ng isang taong gumagamit ng droga at yung sinasabi niya na gusto niya magkapamilya, think again, 100 times kung ito ba yung klase ng pamilyang gusto mong makita ng inyong mga anak. Hirap yun. Gawa ka ng listahan yung mga non-negotiables. Alam mo yun, dude, yung non-negotiables, dapat hindi addict, ganyan. O kung sakali mang nag-addict dati, okay na siya ngayon. Kasi pwede naman yung ganun eh, yung parang may... Addict dati, pusher ngayon. At least may kita. Hindi na ako gumagamit, nagdudulak na lang. Pasasabi mo sa mga batang nakikinig, pasensya na po. At least may kita. Dude, may crisis kasi. Kaya magpupush na lang ako. Iba talaga yung takbo ng utak mo, dude. Bagong buhay na ako. Dati, tumitikim lang ako. Ngayon, nagbebenta na. Hoy! Mali yun! Mali. Sabi po kanina, maging mabuti. So, basta, iyan nyo yung mga non-negotiables and negotiables ninyo para talagang kahit papaano, maiwasan yung big heartbreak yan, sa buhay Tama. ninyo. Anyway, sa mga kabisyo natin gustong magbahagi ng kanilang secrets, pwede naman raketera@gmail.com. Diyan nyo lamang po isend yan. At susunod na po ang ating programang Top Secrets. Tawag na po sa aming Viber number 0916-529-5595. Susunod na po ang programang Hindi Ka Huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Your secrets are safe with us. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Basic.
This is Amy's Secret File. Metro's #1 Love Radio. เบ s ร์ kเซก